Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Eto, merong naka-jackpot. Hindi ko alam kung ito ay jackpot o junk shop. Sabi nga ni Sarento. Kasi po, mga kapatid, ito po, uh, kabibili lang nito. Itong unit na to, repossess ng banko. Yan. Uh, East West Bank, yung pinanggalingan. Pero syempre, hindi kasalanan ni East West yun. Kasi talaga na mga nire nila yung mga hindi nababayaran, hindi naulugan. Tapos, ito ay kinukuha ng mga buy and sell. Pero ang sabi nung uh, nakabili, uh, yung mga unit doon na yon ay talagang uh, maramihan yata. O, tol, mga ila ilanan ba bilian ng buy and sell? Dote yun, Tol. Maramihan Yun. So maramihan kasi binibid nila yan. Okay, ngayon ito, uh, nabili to 270,000 ang presyo. Dinala dito sa amin kasi may naramdaman na silang problema, nagje-jerk. Eh syempre, alam nyo naman yung mga vlogs natin tungkol sa automatic transmission. Ah, kapag nag-jerk, ah, sakit ng ulo talaga ng mga may ari ng mga sasakyan yan. Pero mga kapatid, meron na kong isang vlog na yung pagbili ng second hand na sasakyan kung paano ka makakajakpat. Mga kapatid, kung ito ay napanood nung nakabili nito, hindi sana pang junk shop yung nabili niya. biro lang. Hindi naman pang junk shop. Ah, rento, Ah, uh, magkano sa tingin mo? Kung ikaw bibili nito? Ha? Sa ganun po. 270,000 din. 240. Ito ba? Gusto mo ba to? O anong unit ba to? Ano bang sasakyan to? Hyundai Accent. Hyundai Accent na? <laughs> 2017. 2017 gasoline. Ngayon, ah, uh, dinala rito. Ayan na nga, oh. Nakaready na kami. Uh, Itchuchu na. Papalitan ng mga spark plugs. Eh pero, nako. Ah, uh, nung nakita ko yung loob nung uh, makina. Kasi mga kapatid doon sa isang vlog ko, sabi ko, tignan nyo lang pag tinanggal mo yung oil cap, yung pinakatakip doon sa ibabaw ng engine, kung may makikita kayong mga dumi or sludge. So ngayon mga kapatid, dito titignan nyo rin. Pag binuksan niyo to, makikita nyo kasi yung uh, oil nito. Ayan, halimbawa dito, may nakikita kayong mga sludge, no? Ayun, tulad niya, no? May nakita kayong sludge dito oh. Ito po ay larawan na ito po ay kulang sa maintenance. Ayan natan ah. Larawan po ito ng kulang sa maintenance. Yan. Ngayon, ipasok nyo rin yung uh, camera nyo dyan. Ilawan nyo. Ito, ilawan mo yun. Ayan oh. Ma Dapat makita nyo na malinis. So ito po, medyo marumi. Kaya naman ito ay dinala sa atin para nga po i-maintain po ito natin ng tama. So ito, medyo bagsak sa akin to. Napaka dumi oh. So bagsak po sa akin to. Kaya po kung makakabili kayo ng uh, sasakyan, malinis ang labas, Marumi naman ang loob. Papayag po ba kayo doon? So, hindi lang yung basta dalin sa inyo na umaandar, matining ang andar, maganda, walang vibration. Yun naman palang loob ng makina, ganito. So, ito hindi duminakita namin. Putik. Kaya po mga kapatid, putik. sarito. So, putik po yung nakita namin. Kaya pinahinto ko ang trabaho. wag na munang ikabito. Huwag na munang palitan ng spark plug. At uh, wag na i-change oil kasi po ito itatap overhaul namin. Ngayon ipapakita na ni Sarhento sa inyo kung ano ang laman loob nitong sasakyan na to. Ayan. Okay. Uh, sabi ko sa vlog ko, dito ka muna Sarhento, palit tayo. Sabi ko sa vlog ko, tanggalin nyo yung oil cap kung bibili kayo ng second hand na sasakyan. Tapos tignan nyo yung uh, pinakaloob. Kaya lang ito, wala tayong ilaw Kukunin ko na lang ng kamay ko. Tingnan natin kung anong makukuha kong dumi. Diyan pa lang, oh. Ayan. So, dito sa kabila. Ito ha. Tingnan nyo, ha. Oh. Diyan pa lang. Grabe. ha? Babalik ko. Kukuha ulit ako. Diyan na lang. O. Oh. Ayan. O. Oh. Mukhang pinanggrab yan. Ito mga kapatid, gasolina to ha. Ah. Hindi ka dapat makakita ng ganitong nga ah, dumi sa loob ng makina. Ngayon, dapat kung bibili ka, huwag mo sayangin ang pera mo. Ito po ay ah, na-reposes ng banko, inabot ng pandemic, dalawang taon sa, sa kanilang warehouse, hindi ginagamit, natuyuan lang is dyan. So dapat expect mo na kapag ang isang sasakyan, ay talagang hindi mo man lang ini-start tulad nung isang vlog ko nung nakaraan. Pag hindi mo ini-start ng sasakyan mo, for almost one year, ganito, laga, ganito talaga ang mangyayari. Lalo pa kung yung dating gumamit nito, hindi man lang nagme-maintain, hindi man lang nag-change oil. So, humahalo na rin yung moisture, yung condensation, yung tubig na doon sa loob. So, pag naghalu halo na yon, ganito po talaga ang mangyayari sa inyong oil sa loob ng inyong engine. Ito, kukuha ko. Ganda. Kailangan siguro sa reto, bubuksan na natin to kasi malalim na yan. No? Oh. oh. Ngayon mga kapatid, papakita ko sa inyo. Ha? Papakita ko sa inyo. Si sa kasi, ay uh, mag e na rin to sa TESDA. Kaya titignan natin kung marunong na siyang gumamit ng labi. Okay, sa rento, buksan mo ngayon. Tulungan kita, dali. Wala mo labi. Wala ka pala labi. <coughs> so ito pa mga kapatid, tignan nyo ha. Ah. Oh, ito po, ayan Oh. Pinagtitape pa na lang oh. May tape, may uh, electrical tape. Tumatalon na yung kuryente nito. Okay. Nasaan kaya yung mga spark plug nito? Uh, Rudy F, nasaan yung mga spark plug? Ito mga kapatid. Kung ito ay uh, 2017 model, tapos uh, na bilhin na stock sa warehouse. 'Di ba? Sabihin na natin na stock sa warehouse, hindi dapat ganito ang Uh, ano nito, distributor. Itong kanyang uh, coil. Pero dito, ang nangyari, nasaan yung tinanggal ko kanina rito? Okay. Sira-sira na talaga yung ano, yung uh, distributor niya. Sige na kayo ha. Ayan. Ilagyan din ng tape oh. So, ibig sabihin, ito, ay uh, sinistema to doon sa warehouse. Ayan. Anong paano yung sinistema? Nando naka-junk naka-stack to doon sa warehouse. Tapos merong mabait na bantay doon, kinahuyan. Kinahuyan to. <laughs> 'Di ba? O sige, kunin mo yung ano noon, yung uh, distributor noon. Okay, kunin mo. Ayano, oh, may balot pa nga eh. Kasi kung ito ay stock sa warehouse, di sana oh, hindi hindi ka magpapalit kasi hindi mo kailangan pa andar eh. Kasi ito mga kapatid kare-release lang nito. Sa deed of sale, nandoon talaga na ito ay galing doon mismo sa warehouse, doon sa bangko. So, kung ito ay karirelease lang, bakit ganito ang itsura? So, ibig sabihin, ito po ay na-sistema. Napalitan na 'to nakahuya na. Okay, saran Kumusta na? O, ito pa. Ayan, oh, puro mga nakabalot yan. Oh. So, mga kapatid, kabibili lang. 270000 Ganito ang laman ng makina na mabibili mo. Ayan. Sige. Ito ay uh, nakatanggal na rin kasi ang cover nito. Kaya, bubuksan na lang natin. Okay. Okay. O, tanggal na. Ito pa, yung map sensor. MAP. Ayan. Okay. Ayan yung map sensor. Tanggalin natin. Oop, meron pa. Ah, ito, yung gasket. Ah, wala na. Putol-putol na yung gasket. Luto na. Lut, na. O. O, putol-putol na. Ayan, mga kapatid, tignan nyo. Ah, sana kung may extra tayong ilaw dyan. O. Ayan, o. Oh. Tignan nyo. Hmm. Grabe. Hanggang doon sa kaloob-looban, nagkalat na tong mga sludges na to. Ayan. Ito po ay Hyundai uh, Accent, 2017 model. Ayan. Bakit ibinabagsak ko na doon? Kasi mga kapatid, ito ay ipupull down ko na ang cylinder head. Ang sabi ko sa may-ari nito, ito ay delikado ng gamitin. Kasi kung itong mga sludge na to, ay babara doon sa mga oil galleries or doon sa butas ng mga cam shop at hindi na makapasok ang oil, nako, delikado na. Eh, what more, itong kanyang BBT. Ito, yung kanyang uh, variable valve timing. It, Siyempre, ito, pwedeng pasukin din ng uh, dumi yung loob nito. Kaya, ang nangyari sa kanya, mga kapatid, ito ay nag-jerk or parang ayaw umabante. Kasi nga, yung advancer niya, dito sa valve, sa BBT niya hindi na gumagana. Ito yung kanyang valve. Malamang ito ay uh, may problema na rin itong valve dito. Sabi mo milyabi ka, milyabi ka ba diyan? Pero mga ako nang 10 uh, mo, jeez. Okay. So malamang ito nga uh, loob ng BBT niya barado na rin. So ito ay pull down na rin natin. Uh, pati yung timing chain nito, magkakaproblema to eh. mau worn out din yung timing chain nito kasi Halos hindi na siya papasukin ng oil. Kahit na ganong kaganda ang oil, ang ilagay mo dito, useless na. So, mas delikado pa nga ito. Lagyan mo ng magandang oil, tapos matutunaw yung ilang sludge, tapos babara doon sa makina. Ba, eh, baka general overhaul na tayo rito. So, mga kapatid, ito lang po sinasabi natin. Ano? Dapat pagbibili ka ng segunda manong sasakyan. Eh, nako, huwag kang basta-basta bibili ng hindi mo talaga na-check. check doon naman sa vlog ko na malaki na rin yung views ngayon, sobrang dami na rin ang nakapanood noon, nagkataon, yung, yung, kapatid natin bumili nito, hindi niya napanood yung ating vlog. So doon sa vlog, sinabi ko mismo, tanggalin mo yung cap at i-check mo kung okay yung uh, loob ng makina. So ito, tatanggalin ko itong uh, BBT. Ah, sa sobrang dumi, hirap na bunutin. Ayan na. Oh, ito mga kapatid. Ayan, oh. Oh, tignan nyo yung langis na nakuha ko. Oh. Oh, ayun no. Oh. Kaya ito ayaw nang mag-advance. Hindi na gumagana. No, double overhead cam pa naman sana siya. Nandito yung kanyang BBTI, no? Kaso hindi na yan mag-advance, nagbabar yun lang niya, wala na oh. Matigas na. Parang grasa na. Kaya uh, yun, yung sabi niya, parang nag jerk nawawala ng power, bumabagal, hindi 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 siya responsive kasi nga Kuya Lario, oh, hindi na. Barado na. So dito, si Kuya Larry ang bahala rito. Ito, yung ating senior na... Hoy, <laughs> Kuya Larry! <laughs> Nahihiya! <laughs> Ayan, mga ah, kapatid. mo, 270,000 mo nabili. Tapos ngayon, kahit na mura lang yung aking top overhaul, ang problema dito, yung pyesa. Ito, lahat palit po ito. Palit itong mga distributor coil na to Lahat yan, palit na yan. Tapos pati yung mga spark plug nito, ah, saan kaya nilagay ni ano ni Rudy? Oh, mga kapatid, ito yung mga spark plugs na tinanggal dito ha. Ah. Yung isa, hindi ko malaman kung saan napunta. Sinampol po. So ayan, ah sinampol. So ito yung mga spark plugs na tinanggal. Mga kapatid, hindi ako naniniwala, no? Sorry. Hindi ako naniniwala na ito ay uh, oo, oh, tama na repossess. Pero itong unit na to, bago to ma ito yung sinasabi ko doon sa nakaraang vlog, na talagang alam nung may-ari nito, hindi niya na to mababayaran, hindi niya na to mauhulugan, nilaspag niya talaga na todo to. Bakit ka mo mga kapatid? Tignan nyo nga yung mga gasket na ito, yung mga sealant na yan. No? Kapag ang isang sasakyan, ay talagang nga uh, sabihin na natin eh, uh, bago na nariposes, hindi mo na bayaran, walang ganitong mga sealant, wala yan. So ibig sabihin ito, pwedeng ito ay pinang grab or pinang uh, business to, tapos nung hindi na mahulugan, talagang nilaspag niya, wala nang chains oil to. Hindi na to ginamitan ng chains oil nung uh, nag-loan nung sasakyan na to. Kaya nga, ang kawawa dito ay yung makakabili. Ngayon, alam ito nung nagbenta, nung buy and sell. Alam niya yan, imposibleng hindi niya alam. Okay, tingnan mo rito, oh. Boss Russell. Oh. Diba? Ayan, no? tingnan niyo kung gaano kakapal yan. Oh. Kaya ano ito, nung nakita ko to kanina, ako na mismo, nakiusap na nga ako doon sa may-ari nito eh. No? Nakiusap ako sa may-ari nito, kung maaari, ay wag uh, huwag nga nang gamitin. Kasi po, itong mga dominato, na to, itong mga sludge na to, kapag ka ito ay bumara, dito sa mga butas, dito sa may uh, cam cam -shop, no? itong camshop na to, hindi napapasukin ng langis at talagang uh, masisira itong makina mo. Hindi nga natin alam kung hanggang saan ang extent ng dominato eh. Baka mamaya hanggang dun sa loob ng makina. Kaya ang mangyayari dito, pag tinap overhaul ko, bubuksan na rin natin doon sa ilalim, sa oil pan, para lang malaman natin kung gaano katindi yung dumi sa loob. E eh, ito nga lang, uh, itong BBT valve solenoid na ito eh. May mga, na dumi, may mga dumi na doon sa butas niya. o oh. Kung halimbawa, ito ay nabarahan ng dumin uh, dumi, ng sludge, yung mga butas na yan. At di syempre, yun nga, tulad nung nangyayari dito, hindi na po uh, gumagana halos yung kanyang BBT, yung kanyang variable valve timing. So mawawalan ka ngayon ng uh, advance na timing dito sa yung uh, ano, uh, makina, kaya magiging mabagal. So ito ang epekto nung uh, bumili ka ng sasakyan, masyado kang naging excited, binayaran mo, hindi mo man lang uh, tinignan, hindi mo man lang chineck doon sa vlog ko na paano ka makaka ng second hand sa sasakyan, yung mga bibili ng mga reposes sa sasakyan. Lalong-lalo na 'yung mga ganitong klase ng sasakyan na ibinenta nung nag buy and sell na to, alam niya 'yan, hindi pwedeng hindi niya alam 'yan. Na binentahan niya kayo ng ganitong klase ng sasakyan. Kung ako bibili nito, sige, biling ko to, 100, papaayos ko. Di ba? Walang problema tayo doon. Nagkasundo kayo. Dito kasi, alam mo, alam niyo, umiiyak na 'yung nakabili nito kanina. Gusto niya ng isa uli kasi para to sa anak niya. Kaya lang, kung pinadala nila to sa Bulacan, para doon sa anak niya, naku, napakalaking problema. Baka nga hindi na makarating ng Bulacan to eh. Kasi dito pa lang, halos hindi na makatakbo. Aandap-andap ah, na to, mga kapatid. Okay, so sa susunod po, yung mga nagpaplano na bumili ng second hand na sasakyan, tignan yung mabuti yung uh, makina. Pag ayaw ipakita ng buy and sell, wag nyo na pong bilhin. Marami namang mga sasakyan diyan. At doon naman sa mga nagbabuy and sell, maawa naman kayo sa bebentahan nyo. Kahit konti man lang, no, ayusin nyo sana yung mga binebenta nyo. Pero mga kapatid, meron na akong isang uh, babasahin sa inyong comment. Nakauwi na yung uh, Fortuner ni Kuya George Valenciano. Tapos, meron pang isang Fortuner dito. Ayan, no? Oh. Uh, kahit kita nyo yung mga ilo ko. Ayan. Uh, yun yung transmission niya. So, yan, ay uh, i -re rebuild din namin, aayusin yung transmission niyan. Pero mga kapatid, ito. Ito ang masaklap. Babasahin ko po sa inyo yung comment na to. Ito po ay galing sa subscriber ko po na taga Ilocos Norte. Sabi po niya, "Ganito po nangyari sa Toyota Fortuner 2018, 4x4, 64,500 kilometers na natakbo. Nagka-code error uh, P2714." Kaya pinacheck ko po sa Toyota Ilocos Norte Casa. At ito ay kanilang iniskan at lumabas sa solenoid ang problema. After i-check at linisin ang transmission oil at solenoid ng aking sasakyan, after assemble ay ibinalik na nawala ang power ng drive ng sasakyan ko at mas lalong nagka-error at di nagawa ang sasakyan ko. Kaya pinull out ko po ito sa Toyota Casa dahil bago ko po dinala ang sasakyan ko doon, okay pa ang drive at shifting nito. Dahil bago nila ipasok sa loob ng Casa, tines at road test muna nila. Toyota WS din po ang nilagay nila na fluid na ATF. Ayan mga kapatid. So talagang uh, itong Fortuner na to, may problema talaga siya sa transmission. So sabi ko nga sa inyo, itong mga nandito sa akin, uh, itong puti na to pang-pito na yata ito, no? Tapos marami pang mga nagko-comment sa atin tungkol dito sa problema ng uh, transmission ng automatic transmission nitong Toyota Fortuner. Huwag pong magagalit sa akin ang Toyota, kaya lang ang dami na po nating nagagawa dito. Medyo malaking problema kasi 2018 model, uh, around 65,000 lang yata kilometers yung kanya'ng tinakbo. Ngayon nandoon sa probinsya at hindi niya na mapakinabangan yung kanyang sasakyan. Mark J. Rainier Castro, kung uh, madadala mo dito sa Antipolo, ang sasakyan mo, yun nga lang, talagang uh, isasakay mo yan sa tow truck, mad madala mo dito. Kasi kung hindi naman, at uh, magpapalit ka ng brand new na transmission, yung isang pinalitan natin ng brand new na transmission dito, ang inabot po, ay, uh, 250,000 ang bili niya ni Doc. Ngayon, meron kaming mga inayos dito na palitan naman namin yung clutch drum, bumigay na kasi yun. Uh, kaya wala na talaga yung under niya, wala na yung drive, wala na yung reverse. Kaya malamang ang problema mo, uh, sir uh, Rainier, Mark uh, J Rainier uh, Castro, baka ang problema mo ayun ngang piyesa na 'yon. May nabibili naman ito, available naman po ito para sa Toyota Fortuner. Ayan. Kapag po ito ay nasira, natanggal, ito kasi uh, meron tong nakaikot dito, yung pinakalak niya, one piece yun, talagang nababaak siya, natatanggal. So pag natanggal yon, talagang wala na lahat yung drive, wala na yung reverse, wala na. Kasi ito yung main na uh, clutch one, na kapag ito ay nakakabit doon sa input shaft, sa torque converter. So kung hindi nagagana to, wala na lahat. Wala na, wala nang function. So ito yung pinalitan namin kaya kay Doc, ito yung pinalitan kay uh, Sir George Valenciano. Uh, Balenciano. Pero itong uh, Fortuner na to buo yung ganito niya. Ang problema naman nito ay shift shock sa ka jerkiness. So yung uh, jerking na yon aayusin natin. Pwede kasi nga uh, reprogramming lang din at cleaning nung kanyang uh, balbadi, body pati na yung uh, solenoid D na electrical. So pwedeng doon ang problema. Kaya lang, sa kasa kasi hindi naman nila bubuksan yung transmission mo eh. Ang, ang bubuksan lang nila yung oil pan, makikita na yung balbadi. Hanggang doon lang sila maglilinis. Pero hindi na nila bubuksan yung mismong transmission. Ito po yung papakita ko sa inyo. Lakad tayo rito. Ikot mo na lang ilaw natin. Kapatid na rin din. Ayan. So ito, nakikita nyo to, Ito po yan. Ayan. So ito yung nasa loob na mismo. Kaya pag nasira ito, itong nga uh, clutch assembly dito, wala na talaga lahat yan. Hindi na yan gagana. So, ito yung pinakamahinang pyesa dito sa loob ng automatic transmission ng Toyota. At tulad nga po nung sinabi ko, kapag nagkaroon ng problema yung drive, yung solenoid din na yun, okay, uh, may pagkakaton na pagka nilalagay mo sa drive or every time na nagsiship siya, pumapalo ito eh. Itong pinaka na yan sa sobrang lakas ng pressure. Kasi nga yung solenoid din na yun, ang trabaho niya ay mag-regulate ng pressure. Kaya kung nagkaroon ng problema sa solenoid D, lumalakas yung yung ano nito, yung tulak nito hanggang sa sirain niya itong clutch drum at talagang nababaakto, natatanggal yung kaasawan nito. Ito kasi nadurog na. Kaya hindi ko na maipapakita sa inyo. Pero doon sa mga nakaraang vlogs ko, naipapakita ko po yung kapiraso pa na nakakabit dito. So, ganun ang nangyari sa transmission mo, sir. Mukhang matik na tayo doon kasi alam nyo po, itong automatic transmission ng uh, Fortuner, simple lang din talaga yung loob niya. Eh. Hindi katulad ng mga ibang uh, transmission na may mga molded piston. Itong sa kanya, simple lang. Parang katulad nga lang din ng uh, transmission ng ano eh. Yung mga clutches niya, yung mga crosswind natin dito, yung Aisin. Uh, Hindi siya ganun kakomplikado. Ka Pero, ito yung nasisira sa kanya, mga kapatid. Okay, Sir Mark J. Rainier Castro. Ayan. Kung papagawa mo dyan sa probinsya, sa Ilocos Norte, kung saan ka man dyan, kasi ang mga kamag-anak ng asawa ko ay nandyan sa Solsona. Itong sila, Charlie na ano apelido? Ocol. Sino pa? <laughs> Yung mga Arillano, Aguinaldo, dyan sa Solsona, Ilocos Norte. Kumusta po kayo dyan? Ito po ang problema mo, malamang. So, sana po, kung pabubuksan mo dyan, mukhang hindi naman sila mahihirapan kasi may nabibili naman na pyesa na to. Kung hindi kayo makabili, message nyo lang po ako para mapadala namin kayo ng ganitong pyesa. At yung rebuilding kit naman, meron din pong nabibili. Kaya wag po kayong mawala ng pag-asa dyan sa transmission mo ng iyong Toyota Fortuner. ah uh, smile lang at uh, masosolve din po ang inyong problema. Mga kapatid, sana po, naging lesson sa inyo to. Sana po, maraming makapanood nito para hindi na kayo makabili ng ganito na maganda ang labas, sira ang loob. Yo, mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat at hindi ako papayag na ito ay mapunta sa junk shop. Di <laughs> po, itatap overall po natin yan. Okay, ah uh, 13 days na lang. Happy birthday, Kadong. <laughs> magandang gabi po.